Laya na. Laya na. Bane, ilaw. Buka. Oh, pilit man eh. Pwede pa siguro ni ma. Hi guys! Welcome back to my channel. So, kanina, as you can see, nag-harvest tayo ng corn. And I got here 3 corns. And yes guys, I know, nasasabihin niyo na, parang magulang na yan or tuyo na yan, hindi na yan pwede. So, hindi ko alam guys kung bakit siya naging ganito. Pero, nung binuksan ko yung isa guys, hindi pa naman siya matigas. So, tingnan natin mamaya guys if i-steam natin siya kung pwede pa ba siyang kainin. Actually guys, kahit maliit itong tatlong ito, masaya na ako sa harvest na ito kasi at least namunga siya, 'di ba? So, ito pala guys, hindi ito sweet corn or yellow corn. Ito po yung corn na malagkit or sticky corn. So, kaya hindi siya masyadong malaki kasi ganito talaga yung sizes niya. Pero I know guys na ito hindi talaga yung full size niya. This is my first time pala guys na mag-harvest ng corn. And meron pa akong natira doon mga 3 or 4. So, i-video naman natin yon pag mag-harvest na tayo. So, ang gagawin ko dito guys, babalatan ko siya ng manipis. Hindi ko siya totally babalatan kasi pag sticky corn, malagkit siya. So, ipapakita ko sa inyo guys. First, ganito na natin siya guys. Dito sa ilalim. So, kung makikita nyo guys, green pa siya sa ilalim. So, kuha pa tayo ng ilang pirasong balat. Yung tansya natin is sobrang nipis na talaga. Para naman, pag steam natin siya, at makikita nyo guys, oh, kitang-kita na yung corn sa ilalim. So, akala ko talaga guys, hindi siya maging successful. Pero, thanks God na meron din naman pala siyang laman sa ilalim. So, this is the first. Then, sa second, ganito din siya guys. Babaliin natin yung tip, yung base niya. Para mas marami tayong makukuha. Kasi meron kaming ganito before. So, hindi ko na ipapakita sa inyo yung laman sa ngayon. Mamaya na if maluto na siya. So, next, the last one. So, ito din siya guys. So, tara, steam na natin. So, guys, ito na po yung ating corn. Tingnan niyo. So, try natin buksan, guys. Number 1. Malambot siya. Perfect lang yung kahit sa tingin nyo guys, medyo magulang na yung ating corn. Pero hindi. Kasi malambot siya. Hindi siya gaanong malagkit. Pero talagang malagkit siya guys. Say, compared sa ating ordinary na corn. Tsaka matamis siya guys. Pero hindi siya naman kasing tamis ng sweet corn. Sarap. So that's it guys for this video. Thank you for watching.